Welcome back to my vlog. So today, it's 2 o'clock in the afternoon. It's Saturday. It's August 21. And may tumawag sa amin na ngayon pala yung schedule namin ng vaccine sa Bangkok. So, nagmamadali kami ngayon kasi hanggang 4 PM lang yung vaccination time. So, punta kami ngayon sa Bangkok para magpa-vaccine. So, sana makaabot kami ng 4 o'clock. Okay? So, see you later! So, magbabiyahe pa kami ng 1 hour and 16 minutes. Tapos, ang time ngayon is 2:35 PM. So, kailangan naming umabot ng before 4 o'clock. So, hindi kami maka-enjoy sa drive, sa ride kasi nga, nagpo-focus kami sa map para makaabot kami ng 4 o'clock. So we are now here in Bangkok. So first time ni Brian na explore. First time ni Brian mag-drive ng Bangkok. So we are 29 minutes para dadating tayo sa destination. Map is life, guys. First time namin na mag-drive sa Bangkok na malayo pa sa Central Westgate. So kaya kami kinakabahan. So 25 minutes pa bago kami dadating sa hospital. So sana makaabot kami. Oh my God. One eternity later. Susulodhan. Abot nami, guys, ha? Okay, we are now here in the hospital. So we will go down first. Check out. Thank you. Okay, we're going to floor 6, guys. Sana makaabot patahan. Okay. What time? 4:10. It's 4:10. That's not right. Okay, guys. So, sabi nila, isa lang muna ang na-accommodate ngayon kasi nga parang cut off na ng Pfizer na vaccine. So, isa na lang yung na-reserve sa amin. So, bukas na daw yung isa sa amin. So, nag-decide ako si Brian na lang muna at ako bukas. So, babalik na naman kami bukas para sa akin na vaccine. So, nandun siya sa loob. Nandun siya sa loob, guys. Hindi na ako makapasok kasi hindi naman ako mababaksinan. So, naghihintay na lang ako dito sa labas.
So, naghihintay na lang ako kay Brian. Kasi ina-preservahan pa siya ng 30 minutes. So, nandun pa siya sa observation area kasi nga hinihintay pa na baka may lalabas na mga side effect. So, bukas babalik na naman kami para ako na naman ang may vaccine. So, nandun siya guys sa area na yon, observation area. Ha? Okay na ka? Picturean ta ka. Dito unta ta ka, oh. Sige, sige. Kaya haman Kapag mo. tubig ng layo. Dede, unya na. Sige, aman imo hang shot. Imo ano ba? Hindi sipog. Okay, 1, 2, 3. 1, 2. So, kamusta man? Wala ko na kinasakit yun. Tugsa ko kamay. Down. Ah, nagana basement ato ba? Mara. Hindi ko ba dapat nasakit doon? Ha? Di ba dapat nasakit Ito ra. doon? Di ba dapat nasakit? Basement ato han? Basement na. Han? No, han basi nilang tanon ka ugma. Wala kaya nakita ko na ikaw ni Pauna na. Pero sige lang. Kaya lang na ko drive. Pera ka? Kaya lang. Oh, may sakit. Kung Wala wala kami na ba? medical certificate? Wala ba ya? Video rin sura. So, very good. Successful. Pero ikaw, dapat akong hila. Kaya yung mga pa ko, kaya mag-drive mo. Pero kaya na. Dali ka. Okay. Thank you. Yes. Ana si mother kay? Ana si mother kay? Diri na lang daw ta matulog sa bangko. Pero wala may kuan. Open na mga hotel diri. So uwi na kami guys. Kasi Siya lang. nakatalikodan. Luwi ka to sa kanan. Hindi ko ba parking ang drive. Dali na sa kuwan. Dali Hindi na sa na sa gulatan diri. Asa na siya magawas. So bukas guys, babalik mo na naman kami bukas. Nice kay kaya apil ka ugma. Kasi nga nag-cut off na. Nag-cut off. Okay, so see you tomorrow. So i-vlog ko na naman Alas- bukas. The next morning. Hi guys, good morning. So today is August 22. Yes. So today is the day that I will get a vaccine. So we will go back to Bangkok. Kasi schedule ko, sabi nila kahapon is 1 p.m. So let's go. Pray for our safe trip. Ayan. One hour later. We're back. We're now in the hospital, so it's my time to vaccine.
Rose per threshold. Yes. Okay, sorry. Yes. That's the first one. Yes.